Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pakat. Taong 1971, Dumaraw, Capiz. Itong mga panahong ito, isang ordinaryong tao kung maituturing itong si Pakat. Wala siyang alam sa kahit na anong lihim na aral, ni karunungan sa paaralan. Lumaki si Pakat sa kanilang baryo na nasa pamilya ng mga manggagawa ng goma. Kagaya ng karamihan sa kanilang mga kababaryo, payak lang din ang kanilang pamumuhay. Mapalad na makakain ng 2 beses sa isang araw at ayos lang naman na makakain kahit 1 beses lang. Sa edad niyang 17 taong gulang, napagkakatiwalaan na siya ng kanyang ama na manguha ng dagta ng goma. Ang mga tumitigas na dagta nito, ginagamit nila sa mga gasera na kanilang sinisindihan tuwing gabi. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang mga dagtang tumigas na kung tawagin ay triles, napakadaling masunog. Konting lapat mo lang dito ng apoy, lalamunin na agad ito. Angkop ang triles sa paggawa ng baga sa kalan at sa gaserang ginagamit hanggang umaga. Sa bawat araw na nag-aani siya ng dagta ng goma, bitbit niya ang kanyang pangarap na balang araw makakaahon din sila sa kahirapan. Palagi kasing inilalahad ng kanyang ama sa kanya na kapag magtsatsaga lamang sila, makakawala din sila sa ganoong sitwasyon. Isang hapon, habang naghahanda itong si Pakat, inabisuhan siya ng kanyang ama na huwag ipagsabi ang pinagkukuhanan nila ng dagta. Di pa man kasi noon tumatalikod ang araw sa kalangitan, kitang-kita na nila ang paglitaw ng buwan. Para sa kanyang ama, isang masamang pangitain ang ganoong bagay, kung kaya't mas mainam na mag-ingat sila. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa pinagkukuhanan nila ng dagta. Nag-iisa lang siyang tumungo noong mga oras na yon, gawa ng wala naman siyang ibang masama para tumulong. Sa pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang napakatahimik na paligid. Tanging mga huni lamang ng kulisap ang kanyang naririnig. Di naman bago ang ganong paligid para sa kanya. Kaya minabuti niyang kunin na agad ang mga naipon nilang dagta ng goma. Habang abala siya sa kanyang pagtatrabaho, may mga nararamdaman siyang umaaligid sa paligid. Hindi niya alam pero parang may nagmamasid. Dala ng pagkabahala noon ni Pakat, pinili niyang wag bigyan yon ng atensyon, bagkus ay mas lalo pang madaliin ang kanyang ginagawa. Yun na lamang ang kanyang naisip na gawin para naman kahit papaano makaiwas siya sa mga nilalang na maaari niyang masilayan sa paligid. Kahit walang alam na lihim itong si Pakat, likas sa kanya ang maniwala sa mga engkanto at mga aswang na kasabay nilang naninirahan. Normal na yon para sa mga taong naninirahan sa panahong yon, gawa ng marami pang kumakalat na istorya na nagpapatunay sa pag-iral ng mga ito. Pagdating ni Pakat sa pinakadulong bahagi ng taniman, nasipat niya ang isang puno ng goma na animoy merong mga batik na kulay ginto. Medyo napaisip siya dahil yon ang pinakaunang beses na nakasilay siya ng ganoong puno. Pagsilay niya sa tumutulong dagta na nasa ilalim nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang dagta na kulay itim. Walang tumutulo doon, bagkus parang mga triles na lamang ang natira. Inakala ni Pakat na ordinaryong triles lamang ang mga ito, kaya ang ginawa niya, kinuha niya. Maniwala kayo o hindi, pagkakuha ni Pakat ng triles, nakaramdam siya ng malalalim na paghinga sa paligid. Napakalamig ng kanyang mga kamay na nakahawak sa triles na yon habang dahan-dahang lumilingon. Sa pagsilay niya sa kanyang likod,
Bumungad sa kanya ang 3 hubot-hubad na matandang lalaki na nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Nanlilisik ang mga mata nito at tumitingkad ang kulay nito sa kabila ng dilim ng lugar. Pagliwanag ng buwan sa paligid, doon bumungad sa kanya ang butas-butas nitong mga katawan na kung susumahin hindi na mabubuhay ang mga ito sa ganoong pinsala. Isipin ninyo, butas ang kanilang dibdib na nagbibigay proteksyon sa kanilang mga puso. Halos umusli na din ang kanilang mga buto dahil sa pagkawala ng kanilang mga kalamnan sa katawan. Ang higit pang ikinakabahala doon ni Pakat, matatanda na ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti na niyang nararamdaman ang paninigas ng kanyang buong katawan. Pagkabitaw niya ng dagtang kanyang kinuha, agad naman yung nasalo ng isang matanda na nagwiwika ng, "Huwag mong bibitawan ang triles na yan kung ayaw mong mamatay." Matapos nitong makapagsalita, ibinalik sa kanya ang dagta ng goma na para bang wala itong balak na siya ay kainin o ano paman. Aminado kasi noon si Pakat na ang mga nilalang na kanyang nasilayan ay walang iba kundi mga aswang. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, unti-unti nang humuhupa ang nararamdaman niyang kaba. Hindi niya alam pero pakiramdam niya wala yung balak na patayin siya. Makalipas lamang ang ilang minuto, inilahad sa kanya ng matanda na ang hawak niyang triles ang isa sa mga mutya na pinagsisilbihan ng mga nilalang. Hanggat nasa kamay ito ng isang tao, kusa sila doong magbibigay ng serbisyo ng walang hinihiling na kapalit. Magagawa na din nilang mabasa ang saloobin na nagtatangan sa mutya, kung kaya't lahat ng hinanaing nito at masasamang iniisip, magagawa nilang maisakatuparan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalahad ng istorya, mariin naman nilang pinagsabihan itong si Pakat na ang tanging paraan para kumalas sa masamang dagta ay kamatayan. Kahit kanino pa siya magpatulong, wala yung silbi, gawa ng ang triles na yon ay kumapit na sa kanyang kaluluwa. Unang beses na nahawakan niya pa lamang ito, kumapit na yon. Kagaya ng bisa ng pagdikit ng dagta ng goma, ganon din ang bilis ng mutyang yon na kumapit sa taong nakasilay sa kanya. Matapos itong mailahad ng mga nilalang, dahan-dahan na yung naglaho. Tandaan mo, lahat ng hinaing na iyong maisip, aming tutugunin. Wika ng isa sa mga matatanda. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang naramdaman ni Pakat ang dahan-dahang pagkalas ng animoy mga taling bumalot sa katawan niya. Dahil sa mga nangyari, hindi na niya nagawa pang matapos ang kanyang trabaho. Ang ginawa niya, umuwi na siya sa kanila habang patuloy na iniisip ang mga pangyayari. Habang naglalakad noon si Pakat, pakiramdam niya, lumulutang ang kanyang kaluluwa. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, dali-dali naman siyang nilapitan ng kanyang ama. Nasipat kasi nitong basta lang siyang naglalakad na para bang wala sa wisyo. "Pakat, anong nangyari sa'yo? Ayos ka lang ba?" Nagtatakang tanong ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang pinilit ang kanyang sarili na umaktong normal sa harapan ng kanilang padre de pamilya. Napag-isip-isip kasi noon ni Pakat, wala nang puwang sa kanilang problema ang pansarili niyang problemang iniisip. Mas mainam na sarilihin na lamang niya ito para naman kahit papaano hindi na madagdagan ng pasanin ng kanilang ama. Lumipas ang gabing yon, naging maayos naman ang lahat. Ang mga dagtang kanyang nakuha, inilagay na niya sa sisidlan maliban sa triles na kulay itim. Kahit anong gawin niya kasi noong pagkalas dito,
tila bang may mga tinig na nagsasabi sa kanya na huwag gawin ang bagay na yon. Madali namang nadala noon si Pakat dahil wala naman siyang alam na panlaban para madaig ang ganoong uri ng tentasyon. Sa paglalim ng gabi, habang natutulog siya ng mahimbing, bahagya naman siyang nagising nang makarinig siya ng mga yapak sa labas ng kanilang bahay. Pagsilip niya sa dingding na malapit sa kanyang higaan, bumungad sa kanya ang napakaraming nilalang na nakatuwad. Nanlilisik ang mga mata nito at patuloy yung nag-aangil sa kabila ng napakatahimik na paligid. Dahil sa wala naman siyang nararamdamang panganib, kaya ang ginawa niya, hinayaan na lamang ang mga ito. Kahit hindi makatulog ng mahimbing itong si Pakat, pinili niyang magpahinga. Sa paglipas pa ng 1 linggo, paulit-ulit ang ganoong pangyayari sa bahay nila tuwing gabi. Siya lang ang nakakaalam ukol sa mga pangyayaring yon, gawa ng walang kahit ni isa man sa kanyang pamilya ang nagigising sa oras ng pagbisita ng mga aswang. May mga pagkakataon namang nagigising ang kapatid niyang babae, pero kapag kinakausap niya ito, wala yung nakikitang mga panauhin sa labas ng kanilang bahay. Dahil sa mga ganoong pangyayari, nagpasya si Pakat na sanayin na lamang ang kanyang sarili sa mga ganoong sitwasyon. Ayon sa kanya, na kapag mag-isa lang siyang nangunguha ng dagta sa mga puno ng goma, ramdam niya ang mga ito na nagmamasid. Bagaman wala siyang nakikita, malakas ang pintig ng kanyang kutob na tama ang kanyang hinala. Sa paglipas pa ng mga araw at buwan na paulit-ulit yung nangyayari sa kanya, unti-unti na ngang nasasanay dito si Pakat. May mga pagkakataon ding kusa na niyang tinatawag ang mga nilalang na yon upang mas lalo pang malaman ang iilang kakayahan ng mutya ng Triles. Kahit alam niyang masasamang nilalang ang mga aswang, nararamdaman niya sa kaibuturan ng kanyang puso na nais din niyang mataglay ang lakas at kakayahan ng mga ito. Hindi para gamitin sa masama, bagkus ay para maprotektahan ang kanyang pamilya. Dahil sa ganoong desisyon ni Pakat, kaya hindi naglaon madali niyang napangibabawan ang abilidad ng Triles. Napag-alaman niyang upang makontrol ito, kinakailangan niya lamang na isipin at hilingin kung ano ang nais niyang gawin. May mga pagkakataon nga noong kapag gabi, hinihintay niyang matulog ang kanyang pamilya bago siya dahan-dahang pumuslit patungo sa mga puno ng goma. Doon niya iniipon ang lahat ng alagad ng mutya para mas lalo pang matuto sa tinataglay nitong abilidad. Bagaman sikreto ang gawain niyang yon, hindi niya maipagkakaila na meron na doong unti-unting nakakapansin. Ang iilan sa mga ito, albularyo sa kanilang lugar. Isang araw, habang nagkakape itong si Pakat, dumating ang isang albularyo sa bahay nila. Pagpasok nito sa loob, ramdam agad niya ang init ng Triles na parabang napapaso ang balat niya. Hindi naman niya yun gaanong ininda sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na mahahalata siya ng matanda sa oras na inilabas niya ang kanyang mutya. Habang nag-uusap ang albularyo at ang kanyang ama, hindi niya maipagkakaila ang paulit-ulit na pagtitig nito sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minuto, tinawag siya ng kanyang ama na nagwiwika ng, Pakat, halika nga muna rito. May pake sa'yo si Manong Pili. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang kinabahan, gawa ng hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng albularyo, inabisuhan naman nito ang kanyang ama na lumayo. Nagdahilan nitong meron silang pag-uusapan na dapat silang dalawa lamang ang makakaalam. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa salang yon, hindi na nagpakasakalye ang matanda.
katapatan nitong inilahad sa kanya ang tungkol sa mutya ng Triles na kasalukuyan niyang inaalagaan. Makinig ka, Pakat. Alam kong alam mo kung ano ang tinutukoy ko. Hindi yan makakabuti sa'yo. Walang maidudulot na kabutihan ng pagyakap mo sa aral ng kasamaan. Mas lalo lang kayo niyang bibigyan ng pasakit at mga pangyayaring magdudulot sa inyo ng mga problema. Isuko mo na yan sa Diyos habang maaga pa. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, ngumiti lang naman sa kanya si Pakat na para bang alam na nito ang kanyang ginagawa. Mahirap mang paniwalaan pero noong mga panahong nakausap niya ang albularyo, mulat na ang kanyang mga mata sa lihim na karunungan. Alam din niya sa kanyang sarili na wala nang ibang makakapagkumbinsi sa kanya kung ano ang kanyang gagawin maliban sa kanyang nais. Pakiramdam kasi noon ni Pakat, umiikot na ang mundo sa kanyang mga kamay. Sino ba naman kasi ang hindi makakaramdam ng ganoong kakayahan, lalo pat nasa ilalim ng kanyang mga utos ang halos humigit 100 aswang? Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para kausapin ng matanda, mahinaho naman siyang sumagot dito ng, "Wala naman akong ginagawa eh. Sa tingin mo, Manong Pili, magkakaroon pa kaya ng proteksyon ng pamilya ko kung isusuko ko ang mutya ko? Tingnan mo, iilan lamang ito sa kakayahang kaya kong magawa gamit ang mutya ng Triles." Matapos makapagsalita ni Pakat, dinukot niya sa kanyang bulsa ang isang bungkus ng pera habang nakangisi. May mga ginto din siyang ipinakita na ayon sa albularyo, katas ng paninilbihan ng mga aswang sa ilalim ng kanyang pamamahala. Dahil sa inaasahan na ng matandang albularyo na wala na itong magagawa, kaya na may nagdesisyon itong hayaan na lamang si Pakat pansamantala. Naniniwala din naman kasi ang albularyong yon, malinis ang kalooban ng binatilyo. Hindi ito gagawa ng anumang kasamaan hanggat hindi nakakanti ang pamilya nito. Akala ng albularyo magpapatuloy ang ganoong sitwasyon sa kanilang lugar pero dumating ang isang araw na nagulat na lamang ito sa balitang kanyang natanggap. Ang kapatid na babae ni Pakat, 3 araw na nawala at nang matagpuan ito, wala nang saplot na animoy ginamit ng mga taong may masasamang loob. Sa puntong yon, doon na kinabahan ng matanda, gawa ng alam nito sa kanyang sarili kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng pinanghahawakan nitong mutya. Ilang ulit niya pa yung kinumbinse na maghunos dili pero hindi na siya nito pinakinggan. Sa bawat araw na pagbisita ni Manong Pili sa tahanan nila Pakat, parami na ng parami ang mga panauhing bago pa lamang sa kanyang paningin. Sa paglipas ng araw, ramdam na niya ang paglaganap ng aswang sa kanilang baryo. Nagdulot na din ito ng takot sa mga kakilala nila sa lugar, gawa ng madalas silang makasilay ng mga taong naglalakad na nakatuwad tuwing gabi. Si Pakat noon, kahit pinaglalamayan pa ang kanyang kapatid, hindi na siya mahagilap ng kanyang ama sa bahay nila. Umaga na lang din ito kung umuwi. Hindi na nila yun nakakausap dahil dumidiretso na ito sa loob ng kanyang silid para magpahinga. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang nangyayari kay Pakat, naglakas loob na itong kumprontahin ng binatilyo. Isang araw pag-uwi niya, hinarang siya ng kanyang ama habang nagwiwika ng, "Anak, pwede mo ba akong bigyan ng ilang minuto bago ka tumuloy sa silid mo? Nag-aalala na kami sa kalagayan mo." Nang marinig ni Pakat ang sinabi nito, dahan-dahan naman itong napatitig sa kanyang ama habang nananatiling walang imik. Pagsilay niya sa maamong mukha ng kanilang padre de pamilya, bigla na lamang napatulo ang luha niya, sabay sagot ng, "Wala namang nangyayari sa akin, Tay. Huwag niyo akong alalahanin. Ginagawa ko lamang ang mga bagay na dapat kong gawin. Bigyan niyo pa ako ng ilang araw.
Dadalhin ko dito sa bahay ang demonyong gumawa niyan sa kapatid ko. Matapos nitong makapagsalita, doon nasipat ng kanyang ama ang pagsilapit ng mga panauhing hindi niya kilala. Sinabihan siya nitong wala siyang dapat na ipag-alala dahil nasa mabuting kalagayan si Pakat at ang bangkay ng kapatid nito. Sa pagsapit ng huling araw ng lamay, habang abala ang pamilya ni Pakat noong gabing yon, bigla na lamang sumimoy ang napakalakas na hangin sa paligid. Pansamantala noong nawala ng ilaw sa kabuuan ng kanilang tahanan dahil sa pagkamatay ng lahat ng gaserang may sindi. Pagsindi ng kanyang ama sa mga gaserang yon, bumungad sa kanya ang isang nilalang na may malalapad na pakpak na meron tangan-tangang katawan ng isang ordinaryong tao. Nagpupumiglas pa ang lalaking yon habang unti-unting bumabaon ang kuko ng nilalang sa balat nito. Pagsilay nito sa ilalim ng lumilipad na nilalang, nasipat nito si Pakat na nag-aabot ng mga lubid sa mga dampuhalang asong naglalakad papalapit sa kanilang bahay. Nang makuha na yon ng dambuhalang aso, kusa din naman yung naglaho sa kanyang paningin. Matapos ang mga pangyayaring yon, tumambad sa kanya ang lalaking nakabigti sa entradang bahagi ng kanilang tahanan kung saan doon pumapasok ang mga taong nakikiisa sa kanilang pagdadalamhati. Nais pa sana niya yung tulungan pero nang akmang tatayo na siya sa silya, pinigilan siya ni Pakat. Ayon kay Pakat na ang taong yon ang pumatay at gumamit sa kanyang kapatid. May mga kasama pa itong kasalukuyang hinahabol ng kanyang mga alagad na hindi maglalaon magagawa na nitong mahuli at maibalik sa bahay nila. Dagdag pa nito na anuman ang mga bagay at nilalang na kanilang makikita, wala siyang dapat na ipag-alala. Nagbigay abiso din ito sa kanilang padre de pamilya na gawin ng lahat ng kanyang makakaya upang hindi lumabas ng bahay ang mga taong nakikiisa sa lamay. Bagaman kasi kakilala niya ang mga ito, hindi niya masisiguro ang kaligtasan ng mga taong yon sa harapan ng kanyang mga tauhang binabalot ng gutom ang katawan. Matapos itong marinig ng kanyang ama, agad din naman yung pumasok sa loob ng bahay nila. Ang ginawa nito, isarado ang lahat ng bintana at pinto upang masigurong wala nang lalabas noong mga oras na yon. Si Pakat naman, panayang pagngisi habang pinagmamasda ng taong nakabitay. Habang lumilipas noon ang minuto, kitang-kita niya itong napapaduwal na lamang ang dila dahil sa higpit ng lubid na nakapulupot sa leeg nito. Hindi naglaon, tuluyan na din yung nawala ng hininga at kasabay nito ang paglapa dito ng mga aswang na nasa paligid. Bago pa man sumapit ang hating gabi, dumating ang iilan pang alagad ni Pakat na bitbit ang tatlong lalaking may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Ang gumawa ng kahalayan sa kapatid niyang yon ang nakatanggap ng nakakapangilabot na parusa na kahit nasunog na ang kaluluwa nito sa impyerno, magagawa pa rin niyang maalala ang mga memoryang pumatay sa kanya. Ayon kay Pakat, na ang ginawa niya sa taong yon, pinakain ng buhay sa aswang habang nakalublob ang kalahati ng katawan nito sa apoy. Pinabalatan niya din yon ng buhay at pinalakad ng nakayapak sa lupa na halos ilang metro lang ang layo patungo sa kawa. Kapag hindi umuusad ang lalaking yon, pinapalo niya ito ng baging na siyang nagiging sanhi upang mas lalo pa yung magmakaawa. Kahit bulag na ang lalaking yon, patuloy itong pinarusahan ni Pakat hanggang ang katawan na mismo nito ang sumuko. Dahil sa ganoong pagpatay, kaya na may madali nilang nakuha ang atensyon ng albularyo. Yun mismo ang naging saksi kung papaano pinaslang ni Pakat ang mga taong pumatay sa kapatid niya. Wala namang ginawa roon ang albularyo, gawa ng hindi niya alam kung ano ang tindi ng pinagdaanan ng kapatid ng yumao. Kaya ang ginawa nito, piniling manood na lamang sa parusang yon.
Matapos maisa katuparan ni Pakat ang kanyang paghihigante, nagpaalam siya sa albularyo na lalayo na siya sa kanilang baryo. Hindi na din niya pinaabot ang libing ng kanyang kapatid dahil para sa kanya, sapat na ang kanyang ginawa para maipaghiganti ito. Sa pagkawala ni Pakat sa kanilang tahanan, hindi na ito sinubukan pang pauwiin ng kanyang pamilya. May mga pangitain kasi silang nasisilayan noon sa pagtulog nila na parabang yun na ang naging mensahe ni Pakat sa kanila. Dahil din sa mga pangyayaring yon, kaya na may wala nang nagtangka sa buhay ng mga naiwan niyang pamilya. Alam ng karamihan sa kanilang mga kababaryo na nananatiling buhay pa rin ito si Pakat na nagtatanga ng mutya na umaalipin ng mga aswang. Okay, opinion ko sa kwento. Nakikita ko sa ginawa ni Pakat dun sa ng brutal ng patay sa kapatid niya. Tama lang yun. Okay lang yung ginawa ni Pakat dun kahit sobrang sakit ng dadanasin ng tao na yun. Kasi sino bang may matinong pag-iisip na gagawa ng ganong bagay? Maliban na lang sa mga taong gumagamit talaga ng droga. O yun talaga may problema sa pag-iisip. Sila lang gagawa nun eh. At dito naman sa part ni Pakat, bilang nagtanga ng, ang tawag dito, mutya ng triles. Ngayon ko lang narinig ito eh. Feeling ko meron tong balik. Pwedeng pagtagal maimpluwensyahan siya ng mga aswang na maging demonyo na o maging gabunan nila. Kasi sinusunod siya ng mga demonyo hanggat nasa kanya yung mutya ng triles eh. Pero may napansin lang ako sa part ng kwento na wag niyang ibababa o wag niyang ilalaglag sa lupa. Parang may ganong part, di ba? Siguro pag nangyari yon, mamamatay to si Pakat. Yung mismong mga aswang na yun yung kakatay sa kanya. Oras na kumalas sa katawan ni Pakat yung mutya ng triles. Yun lang yung medyo napansin ko rito na critical na sitwasyon ni Pakat. So, dapat all the time, nasa katawan niya yung mutya di ba? Kasi sabi, sobrang, pero parang hindi naman din mangyayari na mawawala yun. Kasi nga, sobrang dikit daw sa katawan niya. Tas ang makakapaghiwalay lang kay Pakat at sa mutya na yun, kamatayan nga talaga. Pero ang tanong, bakit kaya sinusunod ng mga aswang yung mutya ng triles? Bakit? Ano kayang meron? Ano ba to? Laway ba to ng demonyo na tinatreasure nila o kung ano man? Baka meron nakakaalam dyan, no? Kasi wala talaga akong ideya kung bakit itong mutya ng triles yung sinusunod ng 100 aswang. Ang dami nun kung tutuusin. Sana meron makapagbigay ng solidong opinion. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.